nakapag-healthy nga ang isang Anthony Davis, mga kapatid, eh walang duda na isa siya sa best player ng liga. Napakalakas nito, mapadepensa man o sa opensa. Siya nga po ang isa sa pinaka-versatile na big man ng NBA. Pero ang pinakakahinaan po ni AD ay ang durability. Kaya malimit nga siyang pinupuna ng mga analyst dahil lagi nga itong nakakamiss ng mga laro. Inamin nga po mismo ng bagong head coach ng Lakers na si Darvin Ham kamakailan na kinakailangan ng team na maging consistent at healthy si Davis. Dahil kung hindi, alam na ulit kung ano ang kakalabasan. At alam rin ng lahat ang kayang maiambag nito na kayang dumomina sa kada laban. Siya nga po ang susi ng kanilang team kaya dapat talaga siyang mag-ambag ng mala superstar na kalibre kung gusto nilang maging championship contender muli sa liga. Sino ba namang gugustuhing marinig ang ganito kung mismong kampi mo ang nagsasabi? Marahil pati si AD ay malamang hindi magugustuhan ang mga nasabi ni LeBron dahil ngayon nga ay inulit pa talaga niya. Tila napakatindi ng pahiwatig ni LeBron sa ideyang makipag-team up ito kay Stephen Curry. Isa nga daw ang Warriors sa natitirang playoffs team ng liga na gusto niyang makapaglaro. At meron pa nga pahabol, mga kapatid, dahil gusto niya nga rin daw makipagtalo kay Draymond Green sa kada laban na nahihirapan sila. Gusto niya nga daw na isang player na pinagsasabihan siya ng hindi maganda. Ayos din pala ang trip ni LeBron, ano? Si KD nga hindi nakatagal kay Green pero siya mas gusto niya pa ang ganon. Oo nga naman, at pampabuhay ng dugo din yon sa laban kung tila nawawalan ka na ng pag-asa. Ibang-iba nga din talaga ang utak ni LeBron kay KD. Medyo madali siyang napipikon kapag ganyan kaya siya umalis. Pero si LeBron ay ayos na ayos pa para sa kanya. Samantala, ang senyalis na nagbalik na nga talaga ang isang Klay Thompson, mga kapatid, ay medyo malabo pa rin. Medyo mabagal na siya kapag papatapos na ang laban. Meron din siyang medyo out of rhythm na mga tira. Kaya ang ending ay kita nga po sa kanyang facial expression ang pagkadismaya. Marahil wala nga po sa Warriors team na gustong pag-usapan ito dahil masaya na nga rin sila at nakabalik na rin siya sa wakas matapos ang dalawang magkasunod na injury. Pero kung meron nga siyang teammates na alam kung paano ito bumulusok o biglang mag-apoy sa laban, eh walang ibang nakakaalam nito kundi si Stephen Curry. Matapos ang ilang gabing napakaalat ng laruan niya, eh naririnig na ni Curry na mag-iinit na lamang ito bigla sa laban. Alam niyang capable si Klay at maging siya ay natutulala na lang din sa biglang pagpapaulan nito ng puntos. Kahit palaban sa number 1 sa depensa ng liga. Wala nga daw makakahula kung anong kayang maibigay ni Klay sa laban ayon pa kay Steph. Dahil bigla-bigla na nga lamang daw na dadalhin niya ang laban sa ibang level. Mapa-regular season man yan o sa playoffs, ay yakang-yakan niyang madala ang kanyang sarili sa naglalagablab na kamay. Especially dito sa finals. Para nga magkaroon ng impact sa team at maging sa mga fans na napakalakas. Para sa inyong mga suwestiyon o komento, ilagay lang po natin lahat yan sa ibaba at babasahin po natin. Hanggang sa muli, mga kapatid.